Thank God it's Friday, mga usaping dapat po nating pagtuunan ng pansin. Ito po ang issue at serbisyo. Hatid sa inyo ng PTV Cordillera. Mga kailyan, upang makarating po tayo ng ligtas sa ating paroroonan, kailangan natin ng maayos na mga kalsada at tulay. Bukod pa riyan, mahalaga rin ang pagkakaroon ng matibay na infrastruktura kung saan po natin isinasagawa ang paghahanap buhay, pag-aaral at iba pa. Ang mga paksang tatalakayin po natin kaugnay niyan, pati na rin ang ahensyang makakasama natin ngayong hapon ng Biyernes, alamin po natin mula sa videong ito. Para sa bawat mamamayan ng Cordillera, ang mga kalsada, gusali, tulay at iba pa ay hindi lamang basta infrastruktura. Ito ang daan sa kabuhayan ng mga manggagawa, landas sa patutunguhan ng ating mga kababayan at pundasyon ng ating ekonomiya. Kaya naman ang mga isyong iniuugnay dito talagang tinututukan hindi lang ng pamahalaan kundi pati na rin ng mga apektado. Tuwing tag-ulan, madalas pangambahan ng mga nasa rehiyon ang palagiang pagkasira ng mga kalsada, pagguho ng lupa at pinsala sa mga pampublikong gusali at pasilidad. Ngayong hapon, ating kilatisin ang tugon ng kinauukulan sa mga suliraning ito. Abangan din ang mga detalye ng sidewalk development sa Baguio City, update sa pagsasaayos ng Baguio Bontoc Road, at ang solusyon ng ahensya sa madulas na yellow tactile pavements ng lungsod. Huwag palampasin ang ating mainit na talakayan kasama ang Department of Public Works and Highways Cordillera. Janice Dennis sa Issue at Serbisyo. Hashtag Department of Public Works and Highways Cordillera sa IAS po tayo ngayong hapon, mga ka-issue. At syempre makakapanayam natin ang mga kinatawan po ng Baguio City District Engineering Office. Walang iba kundi ang Section Chief ng Planning and Design. Walang iba kundi si Engineer Cesario Rillera. At syempre ang Section Chief naman ng Maintenance Section, walang iba kundi si Engineer Jesse Ramos. Magandang hapon po sa inyo, Engineer Jesse, and of course, Engineer Cesar. Siguro unahin ko muna, kumusta ka ngayong hapon, Engineer Jesse? Maayos naman po, magandang hapon. Yan naman, maraming salamat po sa pagpapaunlak. And Engineer Cesar, of course, how are you this afternoon? Maayos din naman po, Sir Perds. Yun naman. Magandang Dahil kayo ang hapon. unang nasalang dito sa ating program. Actually, marami kayo ngayong may sasalang. Dahil nga sa una pong pagkakataon, sinugod ako ng napakaraming inhinyero dito sa istasyon at nagagalak akong napagbigyan naman po ang ating imbitasyon sa kanila. Unahin na natin si Engineer Jess and Engineer Cesar. Kasalukuyan pong fina-finalize ng city government ang planong sidewalk development dito sa lungsod ng Baguio na tinatayang nagkakahalaga po ng 250 million pesos. Aling lugar o barangay po ba sa lungsod ang malalagyan ng nasabing sidewalk? Siguro unahin ko na si Engineer Cesar. Sir Perds, sa 250 million na sinubmit ni City Engineer, si Engineer Richard Lartizabal, meron pong 8 na location po ng mga kalsada natin na ma-i-improve ang mga sidewalks, sir. Okay, anong mga lugar ito, Engineer Cesar? Pwedeng basahin, sir, kasi No marami. problem, sir. Sige. Nasa kwan po tayo, nasa malayang bansa, kaya pwede po. Okay po. Ang number 1 po yung sidewalk improvement along Asin and San Luis Village Barangay. Okay po. Number 2, Brookside Barangay. Number 3, Manuel Rojas Barangay. Number 4, Middle Quezon Hill and Quezon Hill Proper Barangay. Number 5, Lourdes Subdivision, Lower Subdivision, Middle Aquari, Upper Aquari, Lower Aquari. Number 6, Jepa, Upper QM and Ferdinand Barangay. Number 7, Aurora Hill Barangay. Number 8, Pingat Barangay. Ito po yung sinubmit ni Engineer Richard Lartizabal, of course, na-approved by the Honorable Mayor sa aming district office. Yun naman. So, pagkatapos po ng 8 yan, may mga susunod pa? Na maaaring gawan natin ng gagawan ng sidewalks. Yes, sir. Kasi itong mga 250 million na to is intended only for FY 2027. Pag natapos itong 2027, I hope na
ano pa sila, magpapasok pa sila, sir. So yan po yung timeline nung gagawing proyektong yan. Hanggang 2027, 2027 yung timeline niya. At Yes, sir. kailan po planong simulan yan, Engineer? Sir, they submitted already the plans, initial plans, and then under study na rin. Pero pinasok na namin sa request para dito sa FY 2027 program ng DPWH. Kadalasan sir, pag naipasok na sa fiscal year, ilang gaano pa katagal bago maumpisahan talaga yung project? Sir, may planning stage po tayo dyan. Okay. Preparation of detailed engineering design. And then, pag-approve na yon, ito na susunod yung approve budget for the contract para sa procurement. Then, magkakaroon ng procurement activities and the, implementation stage na po. Yun naman. Maraming salamat, Engineer. I'll get back to you. Isa sa mga concern po na nangingita sa or nakikita sa implementasyon ng sidewalk development ay ang posibleng epekto nito sa residential area sa gilid po ng kalsada. May naganap na bang konsultasyon with the residents? And ano po yung tugon ninyo sa suliranin? Siguro kay Engineer Jesse naman. Kinukuha po namin yung input nila, Sir Purge, sa mga binibigay ng mga barangay, mga constituent natin. Nang sa gayon, sa planning stage, may bibigay natin o makukuha talaga natin kung ano yung talagang pinaka-concern sa ating proyekto. Okay. So talagang as in, kailangan talaga yung public consultation sa mga residents. Yes po, Sir Purge. Yun naman. Dahil napag-uusapan na rin po ang mga sidewalks, matagal na pong inirereklamo ng maraming residente sa lungsod ang pagiging madulas nitong yellow tactile pavement na lalo na tuwing umuulan, mga engineers. Kailan at paano ninyo planong solusyonan ito nang hindi nako-compromise ang layunin nitong makatulong sa mga residente at turistang visually impaired? Siguro balikan ko si Engineer Cesar. Sir, as early as 2020, going back 2020, 2021, nag-implement po tayo ng sidewalk improvements with tactiles. Okay. Yung steep slope kasi, sir, pag naulan, talagang madulas. So what we did, tinanggal namin agad yung steep slope na location ng mga tactiles. Inano na lang namin, sir. Plain cement na lang. Okay. So yung mga wala sa steep slope o yung mataas na grade, wala naman pong nadiskrasya doon. So ito namang mga gumagamit, nung nalaman nilang may mga dulas yung tactile pave na sidewalk natin, iniiwasan na rin sila. So, yung bilang ng aksidente, nung una lang marami, pero habang dumadaan yung panahon, parang naleles na rin. Okay. So, as of last month, nagtatanggal si maintenance section ng mga location na steep. Okay. Bakit sa tingin ninyo, Engineer, bakit naging ganon yung sitwasyon samantalang ang unang-unang, if I'm not mistaken, correct me if I'm wrong, ang unang-unang layunin po niyan ay para matulungan yung mga visually impaired na walang madidiskrasya o makokompromise na ibang mga residente dito sa lungsod. Bakit naging ganyan po yung kinalabasan ng naturang proyekto? Yun na nga, sir, yung hindi siguro namin na-consider yan yung steep slope. Okay. Pero kailangan kasi, sir, na may continuity din kasi yung paggamit ng visually impaired na yung kanyang walking stick is dire-diretso. Oh, yun yung kinakapa niya eh. Oh, yun ang kinakapa niya. So, Okay. Tinanggal na lang. Okay. So yun yung naging solusyon na doon ni Engineer Cesar. Yes, Okay. Sir Purge. Okay, sige, balikan ulit kita mamaya, Engineer. Doon naman ulit ako kay Engineer Jesse. Yun, alternate na lang kayo. Bukod sa pagiging madulas ng tactile pavements, ano pa ang feedback ng mga tao tungkol dito even from the previous years? May improvement or nagbago na ba based on these feedbacks? Very thankful po sa ngayon po yung ginagawa po namin doon sa may, lalo na dyan sa may General Luna na sa wakas ay tinanggal na namin yung mga madudulas na tactile. At the same time, nagpapasalamat yung mga establishment doon na at least na-actionan na natin ngayon as requested by the barangay. So ngayon po, happy naman po sila sa area na yon. Okay, yun naman. Lately lang po, Engineer Cesar and Engineer Jesse,
may naging pahayag si Mayor Benjamin Magalong na hindi standard yung ginamit na yellow tactile sa mga sidewalks, yung mga nailagay. Ano po yung masasabi ng inyong ahensya? Bakit nga ba hindi up to international standards itong mga nailagay na yellow tactiles? And nagkaroon ba kayo ng consultation with our kailyan na visual impaired bago po nalagay itong mga tactiles na to? Nagkaroon po ng consultation noon po, kasama po yung mga parang president ng mga visually impaired. Siguro ang masasabi ko about sa quality, kung may pagkukulang po sa mga nakaraan, itong upcoming na mga materialis na may lalagay, sabi nga ni Honorable Mayor Magalong, quality nasa international standard. Siguro yung mga project engineer natin sa DPWH, mga materials engineer natin at saka yung materials engineer din ng contractor at project engineer ng contractor, bantayang mabuti yung mailagay na quality ng contractor, sir. Okay. So sino ang concern para mabantayan yung mga contractor na magsasagawa ng proyekto? We'll coordinate with our implementing unit or section kasi ako sa planning, sa paggawa ng plano, pag-produce ng plan, inspect, sa design guidelines, criteria, and standards. Pero sa implementation, siguro yung construction section namin at quality section, yun ang talagang tumutok po dyan. Yun kung naman. ano ang mga inilalagay ng contractor natin, sir. Okay. At least maliwanag, galing na mismo sa inyo yan, Engineer Cesar, na Yes, talagang matututukan yung pagsasagawa ng proyekto. Balikan ko naman si Engineer Jesse. Sa kabilang banda, ano naman ang ginagamit ninyong monitoring system upang matukoy po ang kalagayan ng mga lupa, kalsada at mga water sewerage system na nangangailangan po ng atensyon? At ano-ano po ito at paano ninyo ginagamit? Sa 110 po na kilometers na haba ng road line po natin sa Baguio City, nahati po siya ng 5 area. Okay. So sa 5 area po na yan, ang ginawa po namin, may mga naka-assign na maintenance point person, mga technical personnel po natin na nag-i-inspect sa ating mga kalsada. Yes. So at the same time, pag natapos po yung inspection, gagawa po sila ng report every week. So obliged po yung mga maintenance point person na gumawa ng report at mag-inspect. Not necessary na once a week, pero as occasionally po, sir. Then at yun po yung time na gagamitin po namin para ma-addressan kung ano man yung mga nakita nilang problema sa ating kalsada para mailagay sa schedule ng mga paggawa o pag-rehab ng mga defects ng kalsada. Ganun po ang ginagawa po namin. Ito po, pulso rin ng publiko, maraming nagtatanong. At sa ating pong social media platforms, sabi nga nila, bakit daw po ba kadalasang nag-aayos ang ahensya ng kalsada na hindi naman dapat ayusin at yung mga dapat ayusin na hindi inaayos? Ano pong masasabi niyo dyan, Engineer? Ang amin po kasing ahensya, ang priority po is yung maintenance ng ating mga national road. Kung saan, nandyan po yung program natin na asset preservation, nandyan yung network development program, nandyan yung bridge program, nandyan yung to save life and properties, yung flood control. Okay. Now, itong mga program na ito, may mga sub-program pa. Yes po. Ngayon, minsan, halimbawa sa asset preservation program, may mga asphalting po tayo dyan. Yan po, ina-applyan natin ng asphalting yan, ng asphalt, pag nagkakaroon po ng minor scaling. Yan po yung nag-asphalto tayo. In layman's term, Engineer, minor scaling, anong ibig niyo sabihin doon? Yung parang nag-disintegrate na yung surface, yung natatanggal na Okay. Pero minor, allowed yung asphalto. Ay, Pero- asphalt overlay. Asphalt Okay. overlay. Pag major scaling na yung tinatawag natin, major scaling yung humihiwalay na pati yung graba. Yes po. Yung minor scaling kasi humihiwalay lang yung parang skin lang niya. So, bago masira yan, so prevent natin yung pagkasira niya
to prolong the life of the rigid pavement. About naman dun sa sir, yung reblocking na tinatawag natin, selective reblocking, pag nag-fail na kasi yung base niyan, ang effect is yung shattered slab o yung crocodile crack, yung lumulubog na. Opo. No choice po tayo kung hindi tanggalin. So, pag tinatanggal kasi natin yan, yun na nagkakos ng traffic. So, yung iba kasi, kung dumaan lang dyan, mabilis, hindi nila alam na yung stress ng pavement, sobra na po siyang nasira. So, tinatanggal po natin yun. Okay, yun naman. Yun about sa reblocking. Ngayon po, pag may nakikita naman silang magandang kalsada na binubutas pa rin natin, kasi sa rehab reconstruction, including improvement of drainage, Yes kasama sa sub-program yan. So, ang mga nandyan kasi, yung diameter niya is say 1 meter or half meter lang, yun pinapalitan namin ng 1 meter to meet the standards of the national road na it should be 1 meter. So, pag yung pavement mo nandoon, pavement mo nandito, maganda. Pero yung in-between pala, walang drainage. Okay. So, kakaturin natin yun, babakbakin natin. But sometimes kasi, ang nakikita ng tao na is yung maganda lang. Pero hindi pala alam yung drainage nang ini-improve natin. Yun naman. So in short, engineer, lahat po ng ginagawa natin ay para naman sa kapakinabangan ng publiko. Kasi po, sa asset preservation, kasama pa rin po yung improvement of drainage o sa network development. Opo, kasama opo. po rin yan. Components niya eh. Opo. So, ikaw na rin nagsabi, sir, Perds, para sa kapakanan pa rin Yun ng po. publiko to avoid flooding or avoid inundation in some areas. Yes, engineer. Kasi ang purpose nga natin dyan is, the main is yung maintenance of our national road na madadaanan ng publiko even though bumabagyo. Okay, in short, lahat ng ginagawa ng ahensya ay para po sa kapakanan nating mga mamamayan. Okay, paano naman po ang pakikipag-coordinate ninyo sa mga local government units para po sa monitoring at pag-uulat ng kondisyon ng mga kalsada at kung may kailangang ayusin, engineer? Kadalasan po, Sir Perch, pag may mga sulat ng mga barangay, LGU, pumupunta po kami sa barangay para makipag-coordinate. Doon po napapag-usapan yung mga issues nila and concerns. At the same time, meron po din po kaming PIO na siya pong nagdi-designate o nagpapalabas ng mga balita para na ginagawa ng aming ahensya. So, nagkakaroon po ng magandang interaction between the end user, which is the mga common tao, saka yung ahensya po namin. Okay, yun naman. Maraming salamat, Engineer Jesse. Balikan ko ulit siguro si Engineer Cesar. Bukod po sa mga pampublikong daan, how often do you conduct inspection naman po sa mga pampublikong infrastruktura gaya ng mga evacuation centers, mga schools, paaralan, lalo na tag-ulan na naman upang sa ganun masiguro po na maayos pa ang kondisyon ng ating mga pasilidad, ng ating mga gusali? Engineer Cesar. With regards sa mga evacuation center, sir, may mga completed na tayo mga evacuation center na in-implement at meron din tayong mga for completion. So far, sir, may natapos kaming isang evacuation center dyan sa may Gabriela Silang. Tapos na yon. Okay. Meron din kaming isang ongoing dito sa City Camp proper. Last phase niya ngayong 2027. The Gabriela Silang is fully operational and then the City Camp proper for completion, sir. Okay. So how often po natin ini-inspect ulit yung ating mga gusali dito sa Baguio, mga schools and mga infrastructures, engineer? Gaano tayo kadalas nagkakandak ng mga inspection? Sa dami po din kasi ng prepare nating mga co-equal na mga trabaho, sabi na natin mga 2 months, 3 months kami nag-inspect. Every 2 or 3 months? Yes, sir. Okay, yun naman. At least sa mga ganung sitwasyon, na nasisiguro po rin natin yung kalidad ng ating mga infrastruktura. Yes, Dahil alam naman natin, lately, nagkakaroon po tayo ng mga pagyanig na hindi inaasahan at kailangan nating maging alerto at masigurong ligtas ang ating mga gusali, lalong-lalo na yung mga schools dahil yung ating mga learners na
mga elementary mga malilit na bata, kailangan nating masiguro ang kanilang kaligtasan. Okay, maraming salamat Engineer Cesar and Engineer Jesse sa inyong pagpapaunlak sa ating programa. Mga ka-issue, mamaya ay pag-uusapan po naman natin ang safety measures na tinututukan ng DPWH Cordillera sa pagsasagawa ng mga proyektong kalsada. Kaya naman huwag po kayong bibitiw sa ating mainit na talakayan dahil magbabalik pa ang issue at serbisyo. Indanumi naging karulaan ken napamana atas pasama. Ini Cordillera, Ilocania, Cavite, Intero ang pamilya. Napupuno iti impormasyon, istorya, kapadasan, ken napipintas a pakasaritaan. Nakatutok ti sububukal a puwersa ti PTV Cordillera News Team. Para iti umno, husto ken alisto adaman. Da kami ti mapagpiara. Lunes aging Biyernes, agrugi alas 4 iti manem. Daytoy ti Kangunaan Adaman. Dito'y laan PTV. Mga kailyan, nagbabalik po ang issue at serbisyo. Tuloy-tuloy lamang po tayo sa ating talakayan with the hashtag Department of Public Works and Highways Cordillera sa IAS. At sa puntong ito mga ka-issue, makakasama naman natin ang Chief ng Maintenance Division na si Engineer Eli Jaimicon Lorenzana at pati na rin ang kinatawan ng Baguio City District Engineering Office. Wala pong iba kundi si Engineer Geoffrey Galwan. Maraming salamat sa inyong pagpapaunlak, Engineer Jaime and Engineer Geoffrey. Siguro unahin ko na si Engineer Jaime muna na mag-greet sa ating mga tagapanood. Kumusta kayo ngayong hapon, Engineer Jaime? Mabuti po naman. Good afternoon po sa inyong lahat, lalo na po sa mga nakikinig sa issue at serbisyo. Yun naman, sa kaalaman po ng publiko, si Engineer Jaime ay ngayon ko lang nakilala na isa pala ay aking uncle, yan naman. First cousin ng aking late mother, ng aking namayapang ina. And Engineer Geoffrey, kumusta kayo ngayong hapon? Yes, sir. Magandang hapon sa ating mga kasamang nanonood at sa inyong dito sa PTV4, sir. Yun naman, maraming salamat po sa pagpapaunlak. Unahin ko na po si Engineer Geoffrey. Matatandaan na inaprubahan po ng Baguio City Council ang pagsasagawa ng bypass road na magdurugtong sa Barangay Pinget at Quirino Hill. Engineer, maaari nyo bang ibahagi sa amin ang kondisyon o mga kondisyon na kaakibat po ng approval na ito? Yes po. Doon sa City Council Resolution 484 na binigay ng City Council, meron po silang 10 kondisyon na nilagay. Which is, kung pwedeng basahin. Yeah, okay po. Oo. Ang number 1 is the Environmental Impact Assessment. Pero itong Environmental Impact Assessment is in-address niya po sa Baguio Water District. And number 2 is the Daycare Center Protection. Okay. Na ang nire-require nila dito is yung land ID ng paglilipatan sana ng daycare center. Yes, Engineer. The number 3 is the perimeter fencing. Number 4 is the planting requirements. Number 5 is the barangay responsibility. Number 6 is the forest reserve integrity. 7 is road elevation. 8 is the drainage control. 9, parking undertaking. And then the tree planting. Yun po ang nakalagay doon sa condition ng City Council na binigay nila. Okay. So kailan po natin sisimulan ng proyektong ito, Engineer Geoffrey? At kailan ito inaasahang matapos? Doon siguro sa pag-i-start ng project, hindi pa natin ma-assure kung kailan kasi marami pa tayong permits na kinukumply. Okay. Which is, kinumply kasi tayo ng mga kasama natin sa ibang department, sa DNR department na kumuha ng gratuitous special use permit para doon sa area kasi watershed nga siya. Okay. So, etong mga clearances na to, ongoing pa yung processing niya sa DNR.
Okay, so nabanggit nyo yung DNR. Paano kayo nakikipag-ugnayan dyan sa DNR at saka sa SEPMO upang masiguro po ang preservation ng kalapit nitong Buyog watershed despite the construction? Actually, meron nang naganap na dito na 2 beses na tree planting activities. Okay. Nangyari yung first tree planting natin is July 25 at saka June 25. Which is yung tree planting, kasama yan sa City Council resolution para ma-approve yung project. Kasama doon sa condition na 10. Condition, okay. Yes, sir. Yun naman. Paano po ninyo isinusulong ang green infrastructure o eco-friendly design upang patuloy pa rin mapangalagaan itong ating kalikasan, hindi lamang po sa Baguio City, kundi maging sa buong Cordillera sa kabila po ng mga construction na isinasagawa ng ating ahensya? Ito po yung pagko-comply natin sa mga lahat ng environmental clearances natin. Okay. At the same time, kung kailangan talagang mag-tree planting tayo, Yes, sir. gagawa tayo ng tree planting para matulungan lang at saka ma-preserve natin yung mga forest natin dito sa lungsod ng Baguio. Sir, matanong ko lang, kadalasan ba tayong nagsasagawa talaga ng tree planting or nagsasagawa lang tayo ng tree planting kung nagkakaroon tayo ng project na may mga matatamaang likas na yaman or magkakaroon ng kompromiso sa ating kalikasan? Actually, ang department din natin is meron silang schedule for tree planting. Okay. So, gumagawa din tayo ng tree planting, hindi lang yung kung may project tayong may tatamaang kahoy. Okay. Ganoon po. Kay Engineer Jaime naman po tayo. Maraming salamat, Engineer Joff. Kay Engineer Jaime naman tayo. Balikan naman natin yung usaping kaligtasan, Engineer Jaime. May active programs po ba ang preventive measures ang inyong ahensya pagdating sa slope protection at rockfall barriers para po sa proteksyon ng mga namamasada? Marami pong mga ini-implement ng DPWH para sa slope protection Okay. at rockfall barriers. Ang unang-una po, yung rock shed. Nakita nyo naman po yung rock shed. Very effective po yun lalo na po sa mga loose na mountains. Kaya lang medyo expensive. Pero okay lang naman po kung may sapat tayong pondo. Meron din po tayong mga rock netting na na-implement. Rock fence. Ang itsura po ng rock fence doon po sa Marcos Highway, just after po doon sa rock shed, may rock fence po doon na nakalagay. Meron po din po tayong rock catcher. Yun po ang purpose po noon na kakatch niya yung mga debris na nahulog from the mountain at pag naipon po doon, pwedeng mabuksan sa baba at nalilinis. Ang function po noon ay para hindi dediretso, magkakaroon man po ng mga rock falls, hindi dediretso doon sa kalsada at hindi magsasara. Marami pong mga ibang technologies na ginagamit at usually ang ginagawa ng DPWH ay pinagko-combine po ang mga ito para kung saan po siya akma doon sa location. Okay. May mga soil nailing kung minsan at mga yung shotcrete, nagko-combine po sila, mga stone masonry, yun yung usual na ginagamit muna noon, stone masonry, grouted riprap, at mga breastwall. Mga ganun po ang nai-implement sa mga kalsada natin. Okay. Anong mga national roads o highways dito po sa Cordillera Region ang pina-prioritize dahil sa pagiging prone po nito sa damage at aksidente pagdating po sa mga sakuna at kalamidad? Dahil po ang Cordillera ay nasa mountainous area, hindi po natin ine-specify na may isang priority. Okay. Usually po lahat po ng kalsada natin ay susceptible sa slides. Ang Cordillera po ay nahahati sa may mga district offices po na naka-assign sa every provinces. Yung mga ibang provinces nga ay 2 ang district offices. Yes po. At yun po ang responsibility nila ay to check yung mga areas na prone to slides. Actually po, pagka dumarating ang bagyo, pagka may announcement na may bagyo, lahat po ng mga district offices, kahit po sa regional offices, ay nautusan na
position yung mga quick response assets, yung mga payloader, mga excavator, dump trucks, mga ganon, sa strategic na location para pag nagkataon na may mga slide ay madali silang ma-immobilize para makatulong at ma-open yung mga kalsada. Iyon naman. May bago po ba tayong engineering technologies o modernong materyales na ginagamit upang masigurong matibay ang mga slope protection structures, maliban na lang po sa mga nauna nang ginagamit ng ating agency? Ang pinakabagong nagamit na po natin ngayon dito ay yung MSE. Ano yan? Mechanically stabilized earth. Iyon ang pinakabagong nagamit. Although marami pa rin pong mga technologies na mga bago, pero yun pa ang isang nagagamit muna as of now. Okay. Kaugnay niyan na Engineer Jaime, maaari nyo bang ibahagi ang updates tungkol po sa pagsasaayos ng Baguio Bontoc Road na nasira matapos ang sunod-sunod na bagyo noong nakaraang taon? And nakapag-install na ba kayo rito ng early warning devices sang-ayon sa instruction ni DPWH Secretary Vince Dizon? As of now po, may sa Atok, sa kilometer 26, yun po yung pinakamalaki kasing na-damage. May ongoing na pong restoration doon ngayon na napunduhan na ini-implement ng Benguet 2nd District Engineering Office. At sa part naman ng Bontoc, may 4 na projects pero ongoing pa lang po yung bidding niya. Yung mga areas po na hindi pa nagagawa, nag-install ang mga district offices ng mga safety barriers, mga plastic barriers and early warning para maiwasan po yung disgrasya at ma-advance na may ipaalam sa mga biyahero na may mga ganong Danger zones. Danger zones Okay. sa kalsada. Yun naman. Naalala ko lang lately, naging viral ito sa social media. Matanong ko lang, Engineer Lorenzana, itong kabaong na nilagay sa isang danger area dyan sa may Ambuklaw Road, Nueva Vizcaya, Benguet Nueva Vizcaya Road. Kumusta na yon, sir? Actually, pumunta doon yung district engineer ng Benguet first at Okay. nakipag-usap doon sa mga barangay na naglagay, sa barangay naglagay. Kasi naman, hindi naman po standard na road sign yun. Hindi naman po standard na road sign. Okay. Baka pang po Maging cause pa ng aksidente. kasi baka biglang mapapatingin doon yung nagmamaneho, hindi natin Lalo paggabi. Oo, lalo na paggabi at baka may lumulutang! Ganun nga po. Although recently nagлагay din po ng additional warning signs ang District Engineering Office doon na rin po mismo para mabigyan ng earlier warning yung mga dumadaan. So, meron na pong warning, di ba? Nakalagay na tayo ng signage doon. Meron Dahil na po. sa pagpunta po ng ating mga kasamahan na mga kasamang media dito sa Baguio City, sa lugar, ang unang naging dahilan daw ng mga authorities natin o mga official natin doon is matagal na nilang humihiling ng signage pero hindi raw napagbibigyan ng kanilang kahilingan. Kaya po naglagay sila ng ganong signage allegedly para raw magbigay ng warning na yung part ng kalsadang is very dangerous. Ano masasabi niyo dito, Engineer? Sa pagbisita po doon ng district engineer ng area, nakita niya yung mga ibang kailangan at yun ang ginagawa po nila ngayon. Nagpo-procure sila ng mga additional na signages para ma-install po doon. Yun naman. Ano naman po ito, Engineer? Itong Upper Chico River Irrigation System Diversion Dam Upstream Desilting Project. At ano ang layunin nito? Ano po bang ibig sabihin kapag sinabi nating desilting? Yun pong Upper Chico River Irrigation System ay nagsusupply ng tubig sa almost 16,000 hectares na sakahan. As of now po kasi is nagkaroon ng may naipong mga silt, naipon na mga debris at mga putik. Okay. At actually may na-create doon na parang sediment island or sandbar, parang sandbar. So yun po ang purpose ng desilting, ay inaalis po yun para
mabalik sa dating cross-section yung ilog at mabalik sa capacity niya. At sa area yan, ang purpose po ay para malinis yung intake ng irrigation para tuloy-tuloy na makapunta yung tubig sa mga kailangang lupain. Ang desilting po ay isang process na paglilinis sa mga naipong silt, naipong mga debris sa ilog para bumalik ito sa normal na capacity niya. Ito po ay isang process na nakakatulong din po sa kontrabaha. Kasi po pagka marami na pong siltation, nalilimit po yung capacity ng ilog, may chances po na mag-overflow yon at magkakaroon ng baha doon sa kalapit na lugar. Yan naman. Maraming salamat, Engineer Jaime. Gusto ko lang balikan si Engineer Joff dahil gusto ko ring tanungin ito kanina. Hindi lang ako nagkaroon ng pagkakataong Engineer, bukod sa Buyog Watershed, nagkaroon na pa tayo ng ibang problema sa mga watershed dito sa Baguio sa pagsasagawa natin ng mga projects? I think ito siguro ang first na project ng department na dumaan sa watershed. Okay, so ito lang yung naging nasangkot na watershed dito sa Baguio sa project ng ating agency. Opo. Yun naman. Maraming salamat, Engineer Joff and Engineer Jaime, sa inyo pong pagpapaunlak sa ating imbitasyon ngayong hapon ng Biyernes dito sa ating programa. Engineer Jaime, I hope ready ka na sa ating sa naitas sa iyo ngayong hapon, okay? Mga ka-issue, mamaya ay alamin naman natin ang tungkol sa mga proyektong isinasakatuparan ng DPWH Cordillera sa rehiyon. Kaya naman huwag kayong bibitiw dahil magbabalik pa ang Issue at Serbisyo. Narito na ang inyong mga tagapagbalita. Pagsapit ng tanghalian. Trixie, Jafar Chu, Jules Gia, at Angelique Lazo. Tuwing tanghali, dito ang sentro ng kaganapan. Sentro Balita. 1:00 ng hapon, mula Lunes hanggang Biyernes. Dito lang sa inyong People's Television. Kailan kayo ay nakatutok pa rin po sa Issue at Serbisyo with the hashtag Department of Public Works and Highways Cordillera sa IAS. At sa puntong ito ng ating talakayan ay kasama naman natin ang Chief ng Planning and Design Division ng ahensya, wala pong iba kundi si Engineer Arnold Dakwag. Don't forget to like our official Facebook page at PTV Cordillera and subscribe to our YouTube channel at PTV Cordillera News to stay updated po sa ating mga episodes na inyong napapanood tuwing Biyernes ng hapon. And of course, magandang hapon, Engineer Arnold. Kumusta po kayo ngayong hapon? So, magandang hapon, Sir Forts, at sa ating tagapakinig, okay naman po tayo. Maraming salamat po sa pagpapaunlak sa ating imbitasyon dito sa Issue at Serbisyo. At syempre, umpisahan na natin, sir. Ready na kayo? Opo, sir. Okay. Anong infrastructure projects, Engineer Arnold, ang prioridad ng inyong agency na matapos po ngayong taon upang mapakinabangan na ng mga taga-Cordillera? Thank you, Sir Fords. Of course, ang unang-unang priority ng ating department ng Cordillera, DPWH Cordillera, is para matapos itong mga, especially yung mga nasira ng mga bagyo. Ito yung number one is, of course, yung along Cannon Road, we have yung Cam 2 at saka yung Cam 6, of course. And then another is yung ating doon sa Marcos Highway and then doon sa Halsima Highway. Okay. So another is, of course, doon sa Kalinga, we have a weak bridge there. Ongoing po yung replacement niya. Ito yung tinatawag natin na Alyog Bridge. Tinatapos nila ngayong taon para yung bagong replacement para madaanan ng mga mabibigat na sasakyan. Yun naman. Ano ba yung mga process na isinasagawa po ng inyong agency, Engineer Arnold, bago magsagawa ng bagong project?
Marami tayong proseso, no, Sir Fords. Number one is, of course, mayroon tayong mga sistema na tumutugon sa mga pangangailangan ng kalsada natin. Number one, of course, is titingnan natin kung ano yung maintenance needs ng existing na kalsada natin para mapanatili nating maayos ang mga ito. So we have what we call the road conditioning assessment, which is done every year. Para ma-assess natin kung ano ba ang kalagayan ng mga existing na kalsada natin. Makikita natin dito kung ito ba ay kailangan ng i-repair o may mga portions ba sa ating national road na hindi pa nakongkreto. So yun yung mga priority. Okay, nabanggit nyo yung road assessment. Paano ba ninyo ina-assess o in-evaluate ang bagong or ang bawat proyekto, lalo na sa mga kalsada, bago ito paglaanan ng pondo, engineer? So yun po, i-assess nila kung ano yung kailangang repair needs. And then of course, aside from that, we have our BMS, that's what we call the bridge management system. Ina-assess din natin yung mga tulay natin kung kailangan bang palitan, i-repair o i-retrofit. So aside from that, ang isang tinitignan natin is yung mga interconnectivity from Region 1 to other regions. So tinitignan natin yung mga possible na high impact na kalsada. So magsasagawa muna tayo ng feasibility study sa mga ito bago natin siya i-align or i-propose para mapunduhan. Aside from that, mayroon tayong ding nakiko-coordinate din tayo sa mga LGUs, no, kung ano yung mga pangangailangan that is aligned, of course, doon sa programa ng DPWH para pwede nating i-request siya ng pondo. Yun naman. Kumusta naman po ang koordinasyon ninyo sa Department of Agriculture para po sa farm-to-market roads? Ilang FMR na po ba ang kasalukuyang kinoconstruct ng inyong agency at saan pong mga probinsya o lalawigan ito isinasagawa, Engineer Arnold? So, with regards naman sa FMR projects, tayo naman po ay panatiling nakikipag-coordinate sa Department of Agriculture. Ang paghahanap or pag-propose kasi ng mga project is from the DA. So, they coordinate with us, we assess, we help them assess kung ano yung mga projects na iyon. Pag napunduhan kasi yan is naka-pipeline sa kanila. So, when yung GEA ay lumabas na, that's the time na kung gusto nilang DPWH ang mag-implement, then i-download nila sa DPWH para tayo ang mag-implement. So, yung mga ongoing projects naman, sir, is that ito po ay sinasakatuparan ng ating mga district engineering offices sa mga iba-ibang probinsya. So as of 2023, mayroon tayong actually more or less 51 kilometers na ginawang farm-to-market roads until 2025 yon. Ito po ay ini-implement ng mga iba't ibang distrito ng kagawaran ng Cordillera DPWH CAR. Yun naman. For 2026, ongoing pa kasi ngayon ang procurement activities, mga detailed engineering design. So mayroon tayong nakapropose for 2026 na more or less 900 million na farm-to-market roads. Na ang kabuuan is mga around 73 projects scattered around the district engineering offices. Yun naman. So dun sa 93 million na yan, 900 million, mapupunta na yan, different places. Yes po, sir. Yun naman. Katuwang ang Department of Tourism Cordillera, Engineer Arnold, anong road infrastructures naman po ang planong i-construct sa ilalim ng Tourism Road Infrastructure Program? With regards po naman sa Department of Tourism, mayroon tayong convergence with them. So yung lahat ng mga nakitang priority roads, TOT roads noon, na hindi pa natatapos, hindi pa nakumpleto kasi ito ay medyo mahahaba. So multi-year ang pagplano. Yun yung mga ongoing na hindi pa natatapos, hindi na pa hanggang sa dulo. Yun yung pinupunduhan pa ng DPWH para matapos. So yun pa ang hindi pa kami nag-a-accept ng bago
Okay. And for 2027, I think ang arrangement now is that it will be lodged under the DOT. So Yun. bahala na po sila kung bibigay nila sa DPWH yung pondo na pang-improve Para sa certain project. Yes, sir. Okay. Ano naman sa Engineer Arnold yung mga upcoming projects and programs na plano pong ilunsad ng inyong ahensya para sa iba't ibang lalawigan dito sa Rehiyon Cordillera? Thank you, Fords, for that question. Marami tayong priority projects actually. Number one, of course, is gusto nating matapos yung rock shed. Okay. So naka-pipeline yun for 2027 na matapos yung hanggang sa naka-programa na buong length ng rock shed. Okay. Aside from that, Rock shed sa Quezon Road yan, yes, sa Engineer, Quezon okay? yun. And then of course yung ating mga interconnectivity roads. Okay. So ang isang example dyan is sana mapunduhan natin yung itong Mountain Province to Abra. Oh, okay. From Sagada, Busao towards Tubu. Isa Tubu, yun. Abra. Number two is of course yung Mountain Province to Quirino. Okay. From Busao, dadaan ng Tadjan towards Quirino Province. Another interconnectivity road of course is ang Benguet connecting to Region 1. Ito yung from Bacon to Alilim, Ilocos Sur. Alilim, Ilocos Sur. Okay. Another of course is itong Itugon, Dalupirip to San Manuel, connecting of course Benguet to Pangasinan. Yun naman. Ano pa mayroon pa tayong isang magandang project which is will connect yung Natunin to Aguinaldo. Okay. Which Aguinaldo, will actually Ifugao. cut. Yes po, Okay. sir. It will actually cut yung travel time from Natunin to Isabela sa original ruta na Natunin, Paracelis, dadaan ka pa ng Alfonso Lista towards Isabela. Pag true and true na yon, ang original route is 2 hours. Okay. Pero pag natapos yun, more or less 45 minutes. So, malaking kapta different. oras Yes, yung yes matitipid po, ng ating opo. mga biyahero. Lalong-lalo na yung ating mga farmers na nagdadala ng mga Yes produkto po, nila opo, sa opo. Isabela. Yun, sana matapos yan, Engineer. Yun yung mga tinitignan natin na and of course, ang isa is gusto nating matapos mga national roads natin, yung mga hindi pa na-pave. Kasi may mga bagong na-convert na local roads to national roads. Yun yung mga isang tinitignan natin na sana'y matapos. At of course, idagdag ko rin itong outer circumferential road natin. Sana matapos na natin ito. Okay. Kasi mayroon tayong mga dalawang sections na gaps na pipeline natin for 2027. Sana nga mapunduhan para matru-antru na itong kalsada. Okay. So sa lahat ng mga project natin, Sir, Engineer Arnold, pondo na lang talaga ang kulang. Opo, sir. Yun sana nga, Yun mapunduhan na po yan. Prayers natin na sana yung original na isinubmit natin ay lalabas sa Yun GA. naman. Hopefully, mangyayari yan, Engineer. Sa katatapos po na SONA ng ating Pangulong Ferdinand Marcos, nabanggit po niya ang paglulunsad ng Oplan kontrabaha sa buong bansa. Paano ito isa sa katuparan dito sa ating rehiyon, dito sa Cordillera, Engineer Arnold? As of now kasi ang tinitignan natin is itong mga major river basins natin. Okay. So number one dyan, mayroon tayong projects, of course yung binanggit nyo kanina, Sir Fords, yung Chico River Dam, Chico River, pangalan nito? Desilting Program. Desilting Program. Okay. Pag matatandaan natin yung mga rivers kasi talaga natin is na-silted na lahat. Dala ng, of course, number one culprit is itong mga bundok natin within the basin, more or less, nakalbo na. So pag umulan, naturally, maraming erosions yan. Okay. Bababayan sa patag which will be silting our rivers. So yun po yung gusto nating ibalik yung dating function ng rivers, kaya natin dinidisilt ang mga rivers na yan. Dito ba sa Cordillera, Engineer, may mga flood control projects na kasalukuyang ginagawa? Sa ngayon po, sir, wala pa tayong ongoing projects kasi in-stop muna. Okay. But of course,
if we could propose more flood control projects, dapat ito is nakasalalay doon sa master plan Yun naman. along our major rivers. At safe tayo sa kontrobersya. Yes po. Opo. Yun naman. Kaugnay niyan, Engineer Arnold, madalas na ring bahain ang ilang bahagi ng Baguio City, lalo na kapag bumabagyo. May mga proyekto ba ang DPWH CAR in partnership with the LGU na maaaring tumugon po sa suliranin o problemang ito dito sa Baguio City? Lately, ang nagiging problema is dyan sa may bahagi ng Irisan. Yeah, thank you. Sir Force, actually, our district engineering office is closely coordinating with our LGU. And I think they have considered those projects. Okay. Ang isang problema lang talaga natin within Baguio is yung basura. Para hindi po talaga matabunan itong mga drainage system natin. Kasi ang basura naman talaga ang nagbabara sa drainage. So ang ginagawa ng ating district offices is of course to improve yung existing drainage, to increase the capacity, and of course in coordination with LGUs para ma-solusyonan natin din ang problema sa basura. Yung pangmatagalang solusyon Yes na yan. po. Okay, maraming salamat, Engineer Arnold. Nabanggit din po ni Pangulong Ferdinand R. Marcos ang National Building Code sa kanyang nakaraang SONA. Ano po ba ang saklaw ng batas na ito at ano ba ang mga kailangang baguhin o kailangang i-update tungkol dito? Yeah, with regards naman sa resiliency kasi ang tinutukoy din ng ating presidente, for DPWH, we have guidelines na fina-follow natin with regards to especially design ng buildings. No? An example of that is we have a new seismic code within DPWH. Ang halimbawa niya is, ang dating ginagamit natin dito sa Baguio is, sa National Building Code is 0.4G. Okay. Ang bagong guidelines natin ngayon is 0.6G. So naiangat actually yung consideration sa effect ng earthquake. So makakaasa tayo na yung mga dinidesign natin na mga buildings ay dapat nakaangkla doon sa bagong guidelines. Yun naman. Engineer, lately napakaraming pagyanig na nangyari dito sa atin, especially dito sa Baguio City. Kumusta naman yung mga naging project ng DPWH? Wala bang nangyaring ganong malalaking bitak or whatsoever? So far naman, Sir Fords, as per our monitoring, wala po naman na parang malaking epekto yung mga nagdaang earthquake. But of course, we are continuing to monitor yung mga other infrastructures natin para masiguro na ito ay talagang safe na sa ating mga commuter, sa ating mga constituents. Yun naman. At syempre, yan ang patunay na talagang dito sa Cordillera, ang DPWH po, na lalo na ang hensyang yan, ay maaasahan dito sa atin. Okay. Alam nyo, Engineer Arnold, marami pa sana tayong dapat pag-usapan, pero mukhang mas kinain ng mga naging kasama natin yung ating oras. Pero bago po namin kayo pakawalan, bago tayo tuluyang magtapos, Engineer Arnold Dakwag, bibigyan po namin kayo ng pagkakataong ibahagi naman ang inyong commitment sa publiko. Okay, take it away, Engineer Arnold. Yes, Sir Force. Makakaasa naman kayo na ang DPWH CAR ay gagawin ang kanyang, at saka mga district officers, gagawin ang kanilang mandato para magdisenyo, maggawa ng mga infrastructure projects na naaayon sa ating batas, which is of course our mga codes natin para maisiguro natin na ang mga ito ay safe sa ating constituents at of course in compliance sa ating mga design guidelines, criteria, and standards. Yun naman, very well said. Maraming salamat ulit, Engineer Arnold, sa inyo pong pagpapaunlak sa ating imbitasyon sa ating programa ngayong Biyernes ng hapon. Okay, mga ka-issue, kung susumahin ang naging talakayan natin ngayong hapon, kasama po ang mga inhinyero ng DPWH Cordillera, masasabi po nating napakahalaga ng papel na ginagampanan ng bawat infrastruktura sa kaunlaran po ng ating rehiyon. Bukod po sa pagpapagaan ng daloy ng transportasyon
Umaasa rin ang publiko na ligtas at protektado tayo ng mga proyektong ito mula sa mga pinsalang maaaring idulot ng iba't ibang sakuna. Kaya naman, naway isaalang-alang ng ating pamahalaan na bawat proyektong ginagawa nila ay serbisyo para sa kabutihan ng bawat mamamayang Pilipino. Bueno, maminsan pa ngayon kamagyaman papagayam iting kay Panang Tarabay. Iti programa tayo itaamalam ti Biyernes. Aging gamanen iti sumaruno na bara ken napnuan kay papanan a diskusyon ditoy issue at serbisyo. Siya kapo ni Ferdinand Lorenzana Feria na imbag asardam kada kayo amin.